Hello! Good morning, everybody! Good morning! Namabigat tayo amin mga labidabs. I'm still here in Llanera, Nueva Ecija. Kumusta po? This is again your manang Jenny. Welcome back to my channel. I would like to say thank you sa mga nag-subscribe ng aking channel. At sa mga bago pa po, please paki-like and share. And subscribe na din po ang aking channel. Maraming salamat. So today, samahan nyo ako. Punta tayo sa likod ng bahay ng aking biyanan kasi meron pong nagtatanim ng sibuyas doon. Intayo kita ano kasanuti panagmula da iti lasuna ditoy. Okay? So let's go guys. Mga labi si pakita kanyayo daytoy kasinsin ko aya sa mapanji likod. Sir la to bubra na po ngal lang nito yung kanang pa-price. Pada sa mama ti mga di pa-price kano. Oh mangan kano ti pa-price. May kayo taraman tayo di pa-price ni Manang Jenny. Anya nakaluto kanya nagluto si kayo man nagpaspas nakalalusak pa yun nga may iso naman tigro pa nga madam ko niya kasi iso naman ti madam kanya mo nagpudo Manila girl ni kasi siya kapay awan lahi mi ata balasang pay di kalman yan o sige tayo nga ro din kita yung jelly kun tikwa takita nyo jelly laso na ijay tapos into no nakamulan ipakita to kanya yo ti no ganit tayon. Hello mga labidabs ay apo intayo bisitahan nagida jay kakumkumanan iti kan no ti produkto da ka sibuyas agwadab ang paragmumulat ti laso na intayo man kitaan curious na no kasano tayo agmulat ti laso na da jeda ni kitaan nyo sila nagtatanim ng sibuyas oh ayan oh nagmay ti view ni oh tayo makitaan no kasano ti panagbulmula da sibuyas nagmaya ni apo ala dagito yung apo tay kwa agmulmula ti laso na kasi ti Nueva Ecija may ko kinita ni uncle kasi nagraragsa da agmulmula ti laso na sibuyas kitain nyo kasano panagmulmula da natamba-tamba mo lang kaslapagay kitain nyo ti panagmulmula da o naglawa magtanim ay di biro ako nada. Ay, dagay ni manang edit. Nagaduda. Allah. Kasalo pa nagmulmula da. Ay, kasta. Lipas dan, pasang araw. Kasi tagmula iti, sibuyas. Kitaan nyo. Nagkita timbulmula dan eh. Oh. Kasta. Oh, gasta. Sa may ito gapit ito, no? Kano pa nag-apit ang Marso niya? O na Abril. Oh, kita nyo nagragsa dan eh. Nagmayad na ito. Mulat nila so na. Kita nyo buyain yun eh. Nakalawlawan nila. Nagagawin na mula at lahat. Ila nagragsaan na eh. Mayak kumama. Ay, dyan uncle ko na eh. O, nagagamay makimulmula. Sibuyas. Ay, kasi tibin inikitaan nyo. O, nagado na o. Kasi tibin itilaso na. Ne, so ti mulmula da. May sa maysa. O, so makatang mo ta. Kang kanta dyan may sa uncle na tayo ti magtanim ay dibiro. Kay mulan. Sibuyasan. Apo nagpudo. Talaga sa lati. Manalo niya, hagilo ka niya. Ayan, aldaw, naglargada. Nagado na mulaan doon eh. Tatay pa ko may nagbuya. Kitain nyo. Dahil nakamula na kumangot at bigbigat. Ngampay nga na po daw. Naglawan eh. Huwag ko na napadasa ko. Walang itong kaul. Tamtamba. Gado mo na mulaan eh. Kami. Kita nagpintas na eh. Gawid kami. Nalpaso. Nagpintas na nakang angin. Nagpudot. Tanan man ang edit. Dyan ang kulo. Nagawid doon. Mga labidabs, ang saya-saya dito sa bukid. Ganito po ang ikinabubuhay ng karamihan dito sa Nueva Ecija. Ang pagtatanim ng sibuyas. Nakikita nyo po sa aking likuran. Ayan po. Yung mga sibuyas. Yung nakalawlaw nga katamba-tambak nga laso na. Sila kumamot pagay, J. Isabela. Kita nyo ipakita ka nagmayat. Sibuyas agitoy. Naglawat tinalpas da nga minulaanan. Kita, gawin kami gaya mamami nun.
Pati kita lagi naggagagutan nga nagmulat ti sibuyas. Nalpasan. Dapat ko yung manang no malam? Ay nalpasan uston? Gawid kami nalpasan. Stress amo tinabandog may ilan nagbuya pagbiit. Magdadapay na abutak. Lamis. Nakapudo-pudo kang naglamis di angin na ni. Wala lang may tahib-tahib di kalugong. Okay, wala, nagpudot. Ayan, dali kami makadalo. Kita nyo, nakalinong ako. Ay na, nagpudot. Dito. Nagmay TV. Anante na, hello ante. Nagmulat ti sibuyas. Ag-awit dan. Ay na, nagadutin na mulaan daw. Nagmay TV. Kinakalamlamis ito. So nga, namaya ti angin. Ito din ang sipag. Nagbabarbecue na, nagtatanim pa. Masisipag. Doble kayod. Ayan, ayan. O nagragsa. Ne, ay na, insapsapa mo lang kumaya ti napantatay. Kasi na yun, nagadong alaso na na oo, nagimas kasi daw, nibugoong mo lang dito ng isang-usap po, nagimasan kasi kam tibugoong, tapos idumo-dumo, nakambasi nga bitsin na, apo nagimasan sa kagkamag, or kasalatin si daw, magkagbiag kan. So, once again, thank you so much for watching my video. See you again, mga lapidabs, bye-bye!